Hi guys and welcome back to my channel. So it's your girl Lancetti, and for today's video, I will be answering questions regarding Coursehero. Kasi sobrang dami ko pong nakukuhang message and comments, lalo na doon sa Coursehero video ko. So, tinatry ko po yung best ko sagutin kayo isa-isa para matulungan din kayo kasi sobrang dami po talaga minsan sunod-sunod yung questions, hindi ko na po talaga masagot at sobrang busy din ako sa school. So, nag-decide ako na sagutin na lang kayo guys in this video and para isahan na lang, no. So, kung may gusto kayong malaman or kung gusto nyo masagot yung tanong nyo, just watch this video. So, to make our lives easier, i-divide ko itong video na to into 3 parts. So, first part is sasagutin ko yung mga questions na directed sa akin about Coursehero. Second part is for those na mga aspiring tutors or dun sa mga gustong mag-apply sa Coursehero. And third part is para naman sa mga tutors na, sa mga new tutors na po ng Coursehero, sa mga natanggap na dahil napanood po yung video ko. At saka, magbibigay din po ako ng mga tips ko, yung mga ginagawa ko noong tutor pa ako sa Coursehero. So, first question that I always get is, tutor pa rin ba ako sa Coursehero? So, the answer is no. I'm no longer a tutor of Coursehero kasi I got removed due to violations and warnings. Kaya doon sa Coursehero video ko na una is sabi ko at in-emphasize ko na mag-iingat kayo doon sa mga violations and warnings kasi it is possible to get removed as a tutor and it did happen to me. So, sayang talaga. So, nanghihinayang ako. Hindi ko po ginustong umalis sa Coursehero. Sa mga nagtatanong kung bakit ako umalis, hindi po ako umalis. So, second question is, ano yung pinasa kong requirements? So, ang pinasa ko lang po is yung aking school ID and yung grades ko. So, yung grades na pinasa ko is isang sem lang po. So, first year, first sem yung pinasa kong grades kong yun. And last question that I always get is, ano yung mga subjects ko noong tutor pa ako? So, my subjects were health science and biology. So, under that, health science, nursing. So, dun talaga ako madaming talaga nakukuhang sagot. Tanong. And sa biology naman, meron ako dong cell biology, microbiology, anatomy, pharmacology, nutrition. So, ayun yung mga subjects ko sa Coursehero. So, let's move on to the second part of the video, yung mga general questions, yung mga questions sa mga gustong mag-apply or aspiring tutors. So, the first one is Coursehero legit? So, yes po, legit po ang Coursehero. Madami na pong tutors na kumikita dito at nakapag-cash out ako din. Isa din ako dun sa mga nakapag-cash out na. So, kung gusto nyo pa makita ng proof or testimonies or updates regarding Coursehero, please do join the Coursehero Facebook group para aware po kayo sa mga updates and yung mga stories din po ng ibang tutors. So, are they still hiring? So, yes po, ang Coursehero po, open po talaga sila sa applicants. I don't think nagko-close po yung hiring nila. So, they just wait for tutors to apply talaga. So, pwede po ba ang high school sa Coursehero? So, ang answer po is no po. They only accept minimum qualification is college level po kayo. So, right now, hindi po sila tumatanggap kahit po senior high, just college and above. So, who are eligible to apply? So, isa rin to sa mga hot issue doon sa comment section doon sa Coursehero video ko na ang sinasabi po ng iba is mas prefer na daw nila ang graduate. So, hindi na daw tumatanggap ng college level students. So, I did receive an email from Coursehero. So, ang sabi po sa akin is tumatanggap po sila ng may doctorate or master's degree, yung mga licensed professionals, college graduates with honors, tapos ang mga dean's listers. So, I think tumaas na nga po ang standards talaga ng Coursehero. They prefer college level students na mas matataas po yung grades. So, I guess kung mas mataas yung grades nyo, mas malaki po yung chance nyo na makapasok dito sa platform. Since sobrang dami na pong nag-a-apply, so talagang sinasala na po nila ngayon yung tutors.
So, dun sa mga nagpasa naman na ng requirements sa Coursehero, so, kadalasan tanong nila, bakit po wala pang email, wala pang confirmation na reply from Coursehero. So, yun nga, ang sabi ko is, ang dami na po talagang nag-a-apply. Medyo tumaas yung volume ng applicants. So, dahil po doon, kaya siguro matagal mag-reply. So, sinabi ko rin naman dun sa first video ko na matagal po talagang mag-reply ang support team ng Coursehero. So, antay-antay lang po kayo, mag-i-email po sila. So, matagal yung email sa inyo, does it mean you're rejected? No po. Once na ma-receive nyo yung email nyo, yun lang yung confirmation niya na either accepted or rejected po kayo. So, no email does not necessarily mean na rejected po yung application nyo. So, okay lang daw ba yung grades from portal? So, as far as I know, okay lang po siya kasi may gumawa po na gano'n, nakakilala ko na naging tutor na din po ngayon ng Coursehero. So, just take a screenshot of your grades. Kasi yung pinasa ko din nun is picture lang din po ng grades ko. So, what kind of questions are being asked? So, iba-iba po kasi hindi ko to masagot directly kasi iba-iba po yung question. Iba-iba yung question, iba-iba yung courses. So, ako kasi nursing, merong mga engineering doon, may mga accounting. So, iba-iba po talaga yung mga tanong. So, kung engineering ka naman, syempre, ang kadalasang tanong doon is mga math problems, no? And sa aming nursing, ang example ng question is, magbibigay ng case study yung student and kokollect mo lang yung subjective and objective data. So, sa mga nursing students, alam niyo naman kung ano yung subjective and objective data. Or, another example is, magbibigay ulit ng ng scenario or case study yung student and kukunin nyo lang yung AdPy or gagawa kayo ng AdPy. Now, meron din namang parang essay type. So, may mga students na ang hinahanap na sagot po is essay, yung talagang well-explained yung answer and explanation. So, it really depends on the question and the student kung ano bang klaseng tanong at sagot yung hinahanap po nila. So, another question is, live teaching po ba siya or live chat? So, the answer is no, hindi niyo po kailangan ng mga applications like Zoom or Skype. It's purely text-based and non-voice. So, wala pong live anything, hindi po siya live. So, type lang po talaga ang gagawin niyo dito. So, how to apply? So, naglagay po ako ng link ng Coursehero sa description box. Same doon sa other video ko ng Coursehero, meron din pong link doon. So, all you have to do is click that link and madali lang naman po yun. Mag-fill up lang kayo ng mga details nyo and upload ng requirements. Just use my referral code. So, yung referral code is I'm nothing to gain. It's all for you guys para lang ma-prioritize po yung inyong application. So, do use that referral code. Oh, and I will be making another video on how to apply to Coursehero para mag-guide naman yung mga gusto rin mag-apply and they want to see it step by step. So next, can I reapply? So kunyari pong na-reject na yung application nyo, as far as I know, once lang po pwedeng mag-apply. Kasi siguro nasisave na po yung inyong info sa database nila. So make sure na yung once na yun is gamitin nyo po ng maayos. Make sure that your requirements are ready. So next is, hindi ko napasa yung requirements. So anong mangyayari? So nag-apply sila, tapos parang nawala ata yung page. Tapos nung tinry na nilang mag-apply ulit is sinasabi may pending application. So as far as I know, again, kapag ganitong scenarios na hindi napasa yung requirements or may isang hindi napasa, ang gagawin ng Coursehero is mag-email po sila sa inyo asking for the missing requirements or yung mga malalabong requirements. PayPal lang ba ang way of cashing out from Coursehero? So the answer is yes. So right now, ayun lang po talaga yung method nila para makapag-withdraw or cash out kayo ng pera. So from PayPal naman po is pwede kayong mag-withdraw na doon gamit yung inyong GCash, bank account, PayMy, or kung ano man po ang inyong gamit. So kung gusto nyong malaman paano gumawa ng PayPal account, watch my video. I created that video a few days ago. So next is phone ba? Pwede kang magsagot or sa laptop lang talaga siya pwede.
estudyante. So, pwede po kayong magsagot sa phone. Sa App Store po is may app ng Coursehero. So, pwede nyo i-download. Or kung wala man, pwede kayong magsagot via your browser. So, kunyari sa iPhone kayo, pwede kayong magsagot sa Safari. So, ganun din ginagawa ko dati. Kapag umaalis ako at gusto kong magsagot, sa browser na lang po ako nagsasagot. So, next question is, may schedule po ba? May specific time ba ako na kailangan pasukan kapag nag-apply ako or tutor na ako dito? So, the answer is no. You are a freelancer if you work in Coursehero. So, what does this mean? Hawak niyo po oras niyo. Wala kayong call time, walang schedule, kahit anong oras gusto niyo magsagot, or kahit ayaw niyo magsagot, pwedeng hindi po kayo magsagot. So, oo nga po pala, alam ko pwedeng mawala yung account nyo kapag inactive kayo for 6 months or more. So, make sure na hindi ang abot ng 6 months yung pagka-idle nyo doon sa Coursehero. And ayun na. So, pwede ba ako maging tutor sa study pool kapag ka-tutor ako sa Coursehero? So, wala naman pong sinabing bawal, no? Pero kung gusto nyo ring i-make sure, pwede kayong magtanong-tanong din dun sa Facebook group ng Coursehero. Pero as far as I know, pwede naman kasi may mga tutors din ng Coursehero na tutor sa study pool. So, wala namang sinabing bawal actually. So, eto, last question for this part. Kapag ka magsasagot ako, pwede po bang gumamit ng Google? So, you can use Google pero do not plagiarize. Pwede kayong gumamit ng Google to search for ideas, to get references, pero wag po kayong directly magka-copy ng text kasi it's considered as plagiarism. So, Coursehero absolutely does not tolerate plagiarism. Make sure to rephrase or cite your reference kapag gagamit kayo ng Google o kaya i-transform nyo into your own words para hindi kayo ma-warningan because of plagiarism. So, last part of the video is for those new tutors or doon sa mga talagang interested na maging tutor sa Coursehero. So, yun no, kapag accept na kayo as a tutor, may lalabas dun na upload documents, ganyan-ganyan. So, kailangan po bang mag-upload ng documents? So, the answer is no, hindi po mandatory yan. Kung gusto nyo lang po, kasi kapag nag-upload kayo ng documents, may mga rewards din pong katumbas yan. Pero, hindi siya mandatory, optional lang yan. So, pwede nyo gawin is i-click nyo lang yung Coursehero logo kapag nandun kayo sa page na yun, or di kaya i-type nyo lang yung Coursehero ulit and mariredirect na kayo sa inyong dashboard. So, this is another common question na nakukuha ko, hindi lang sa comment section, pati doon sa via PM. So, bakit nawala yung sinasagutan kong question at biglang may lumabas na notification na this question is no longer reserved? So, ang ibig sabihin lang po is, siguro nag-AFK kayo or nag-away from keyboard kayo nung time na yun. So, ang ginagawa ko po kasi para hindi mawala yung question is, kunyari hindi kayo nagsasagot mismo doon sa Coursehero page, kunyari sa Word kayo nagsasagot. So, balik-balikan nyo yung page nung question kasi may iwan na idle yung page. So, kapag nakita ng or na-detect ng Coursehero na walang activity dun sa page na yun, so, inaalis po nila yung reservation. So, mag-type kayo na kahit ano pa minsan-minsan, balik-balikan nyo yung question, mag-type kayo sa answer explanation box na kahit ano, tas burahin nyo na lang kapag ilalagay nyo na yung totoong answer. So, wag nyo lang pong iwan na naka-idle yung page kasi mawawala po talaga yung question. So, next question is, bakit po hindi nagre-reflect yung earning ko? So, for instance, naka-earn ako ng $5 na helpful na yung rating, pero hindi pa nagre-reflect sa tabi nun yung bayad. So, the main reason is, pending pa po siya. So, ibig sabihin, may closing time pa po. Mag-aantay po kayo ng 48 hours bago po mag-reflect. So, yung 48 hours na yun is, closing po ng question. So, time ng closing ng question. And within those 48 hours, yun po yung time na pwede i-rate ng student yung answer nyo, either helpful, unhelpful, or no rating. So, wait lang po kayo ng 48 hours after nyo masagutan yung question and magre-reflect na po yan sa inyong earning. So, another common question is, pwede pa po ba ako mag-add ng subjects?
So, actually, good news, no? Nagsiscroll through ako doon sa Facebook page ng Coursehero Tutors and may mga Coursehero Tutors na nag-post na nakakapag-add na po sila ng subjects. Kasi nung ako pa pong tutor is, hindi pa po pwede. So, hindi pa pwedeng mag-add or magbawas ng subject. Pero ngayon, pwede po kayong mag-add. Ewan ko kung para sa lahat ng tutors na to or pili lang. Pero, yes, based on the new update ng Coursehero is pwede na palang mag-add ng subjects. So, hindi po babayad kapag walang rating or no rating. So, bayad po yan. Pagka no rating, magre-reflect po yung earning nyo after 48 hours. Bayad po yan. Ang hindi lang bayad is kapag na-unhelpful kayo. So, matik na magiging zero yung earning pagka unhelpful, pero pag helpful and no rating, magre-reflect po yung earning sa inyo. So, in-unhelpful ako nung student, pero tama naman and complete yung sagot na binigay ko. Hindi ko alam kung bakit ako in-unhelpful. So, ang pwede nyo pong gawin is, mag-reach out po kayo sa support team. Pero pwede nyo rin pong tanungin yung student kung bakit po kayo na-rate as unhelpful. May mga student din po nag-explain kung bakit unhelpful yung binigay. And alam mo yun, may mga students kasi na hindi sinasadya na mapindot pala yung unhelpful. So, sasabihin nila, I'm sorry, I didn't mean to click unhelpful, but the answer was actually helpful. So, yun, pwede nyo i-screenshot yun, yung comment na yun, and i-send nyo sa support team. And a few days later, magre-reflect na po yung earning nyo kapag ganun yung nangyari. Pero, kung may mga instances na parang makikipag-away na kayo sa student, wag na po. Idiretso nyo na lang sa support team. Let them handle the issue. So, email nyo lang, i-screenshot nyo yung question, tsaka yung rating or yung comments, and idirekta nyo na lang po sa support team ng Coursehero. So, I guess that's all, no? Kasi kinulik ko pa po yung mga questions na to sa comments, sa PM. So, tinry ko kunin lahat as much as possible. So, now I will be giving out my tips kung ano yung mga ginagawa ko noong tutor pa ako dito sa platform. So, number 1 is, so nasabi ko kanina, wag po kayo mag-AFK. Kapag nagsasagot kayo, huwag kayo mag-away from keyboard, wag nyo iiwang inactive yung Coursehero question page na yan kasi mawawala po yung reservation nyo sa question. So, galaw-galawin nyo po yung page na yun paminsan-minsan, mag-type kayo ng kahit ano, basta lang maging active yung page. So, iwasan po natin ang spam comments or sa pagsa-spam. Kunyari, yung student is nag-ask ng question, pero kulang yung binigay niyang information regarding the question. So, ang ginagawa ng ibang tutors is nagko-comment na kulang yung question mo, kulang yung ganito, hindi mo nalagay yung ganito. So, lalagay nila yung iba't ibang reason kung ba't di nila masagutan. So, wag na po kayong magko-comment sa ganun. Iwasan nyo na lang po kasi nasa-spam po. And possible na masendan kayo ng warning for spamming. So, wag na po nating sagutan or wag na tayong mag-comment sa ganon. Just skip na lang po yung question. It will not be worth it na mag-comment pa kayo. Kasi naka-receive din ako ng warning regarding sa ganon. Na ginawa ko, nag-comment din ako kasi ang dami nagko-comment ng tutor. So, wag na po kayo mag-comment. So, another tip is, iwas po tayo sa flag question. So, ganun din, no? Parang sa spam, skip na lang po natin yung question kapag flag na siya. Para lang safe sa atin kasi hindi rin natin sure kung ano yung reason kung bakit na-flag yung question. So, para dun tayo sa safe side, just skip the question kasi may mga questions pa naman na susunod after that. Now, if you encounter an issue with the platform or with a student or with another tutor, mag-email na lang po kayo sa support. And last of all, para din maingatan yung inyong rating, is sagutan nyo lang po yung questions na kaya nyo at alam nyo. So, wag po kayong magsasagot ng hindi nyo naman alam or hindi nyo kayang ma-explain kung bakit ganun yung sagot. So, just answer questions you are confident of. So, I guess that will be all for my video. And yung mga questions is, ayun lang yung na-collect ko. Or kung may nalaktawan man ako, just comment it down below and I will try my best again to answer
your questions. So, yun nga sabi ko, ang mga sinagot ko dito is based on my experience and my knowledge. It may differ from other tutors' experiences or other people's experiences, but these are my experiences and my tips na gusto ko i-share sa ibang tao. And I would really like to thank everyone who watched my video, and sobrang I'm happy for those na naging tutor na po ng Coursehero. I'm so happy for you guys. It's a great platform. Make the best out of it, and ingat sa mga warnings and violations. For those na hindi naman po natanggap, I'm trying my best to look for other platforms similar to Coursehero para alam mo yun, lahat tayo pwedeng maka-earn kahit nasa bahay lang or kahit student lang tayo. So thank you so much everyone for supporting me. I will create another video on how to apply to Coursehero. So that's all guys. Thank you. Bye-bye.